Nabakaron si Maring sa ilahan. Nangarot pa akong parcel. Uy, naman kay kwarta. Sabayan na ako. Ay, arang-arang ka na ah. Ani asir gusto pandang kawan sa kakira. Kanina nakikubay-kubang sige sa ulo sa kalawang. Dito. Ato na ko. Hoy, Maring! Ay, Maring, kumusta na ka? Balik ka makita! Kay balo, nabiyak kas atong obligasyon sa panimalay, Maring. Napay atong bana magsipangaplit. Pero, ginahan sa bayata. Oh my gosh! Ay, oo lagi, Maring. Nanagila ito mga bana, parihas ako ati galon po. Tawad na, kato maligis ko lang. Ginahan sa kaka. Wala na, hilain pa, Maring. Ay, niari lagi ko ni mo, Maring, kaya na ako yan ang importanteng tuyo. Ay, oo lagi, Maring. Alam sa nadaan, wala na masay ko sa una. In short, hindi ka nag-iisa. Ay, di ako believe yung Maring. Very good! Very good! Ano, Maring? Hindi mo sa ito tanong. Ha? Student na? Ay, gamay na, Maring. Uy, 5K na. 5K. Ay, kanada day, Maring? Bakit? Kalit sa ha? Tuot pa, kalit sa. 1, 2, 3, 4, 5. Yan ako. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, salamat kay Maring ka nang katapusan rin ako bayaran ha, sulos mong bana. Ay, Maring. Ba't hindi na? Siguro alam ha, kaya ka nang kabito sila na akong kwarta. Palit maintenance akong kabi. Ha? Oh. Ang akong pasabot na rin ang akong kapit. Bahay ba? Yan, alis ako, Maring ha. Salamat kayo, katapusan ko na lang ha. Ay, kabala ka, tarong ko mabayad, Maring. Di ko madagan. O sige, Maring. Amping ha. Bye. Bye, Maring.